nagsimula yung symptoms ko. I was exposed to a patient almost a week ago, March 17 yon, Tuesday. Meron kami isang pasyente na admit. I will not go into detail na lang sa information ng pasyente at sa kaso niya for data privacy purposes. So, to make the story short, dininay ng pasyente yung history of travel niya at yung symptoms niya nung dumaan siya sa triage namin, kaya umabot siya sa amin, sa ward. Nalaman na lang namin yung symptoms niya post-op nung nagkaroon siya ng signs of pneumonia. Post-op na siya nadeklara na PUI. So, bago siya madeklara, marami na kaming na-expose sa kanya. At isa na ako dun sa mga na-expose sa kanya. During nung mga panahon na ni-rounds ko siya. Tuesday, wala pa naman ako naramdaman nun hanggang Thursday. Unang symptoms na naramdaman ko was Thursday afternoon. Nag-start akong bumahing-bahing na. Pero inignore ko lang yon kasi baka mamaya may naamoy lang ako kasi since asthmatic person ako, madali akong mag-allergic rhinitis sa ilang mga allergens. It was Friday, duty ako noon, 24 hours duty ako, na nagpatuloy yung pagbabahing ko. Tuloy-tuloy na rin yung runny nose ko. Masakit na rin yung lalamunan ko noon. Medyo hoarse na yung pakiramdam sa lalamunan. Tapos, pero I was fine. I was able to go to work. Nakapag-duty pa ako, opera, ganyan. Tapos, later that night, doon ako nagsimulang parang pakiramdam ko, yun nga, yung not feeling well, medyo feverish ng onte. So, doon ako napapaisip na medyo kamukha to ng symptoms ng COVID. It can be like the usual lang siya na symptoms ng ubo-sipon, di ba? We get it a lot of times, lalo na yung tayo na nasa hospital, madalas tayo magkaroon ng ubo-sipon. So, yun lang yung usual din na iniisip ko. Pero, during the time na ganito yung symptoms ko, kayo mag-alala, ok naman ako with regards sa hand washing and alcohol. Panay ang alcohol ko, panay hand wash ko. And even if wala akong OR, nag-hand wash ako ng surgical way before and after eating, before and after entering our office, ganyan. Tapos, hand wash din every time na titingin ako ng patient kasi since nakalusot nga yung isang pasyente, ngayon, running na ako, I'm considering all of our patients to be, I'm assuming everyone is infected na lang kasi nga, for my safety and for the safety of my fellow staff. So, ayun na nga. So, I observed myself. So, since from duty naman ako ng Sabado, and pag Sabado from duty half day naman, hinayaan ko na lang. Inobserve ko na lang, pinalipas ko na lang duty ko. And then, on that Saturday, I slept it off. Nagpahinga ako, tinulog ko, magdamag, uminom na ako ng, since Friday, Thursday pa lang, nag-inhaler na ako. Kasi, yung mga ganong runny nose, ayoko nang pinatutuloy ng full-blown asthma ko. Inhaler na ako, tapos nung Sabado, pagka-uwi ko, Zycas na ako, levocetirizine yon with Montelukast. So, antihistamine yon with leukotriene para nga ma-prevent yung further progress nung pangate, nung airways ko, para hindi siya mag-progress into asthma. So, since levocetirizine is nakakaantok sa akin, tulog ako buong Saturday. So, talagang tinulog ko yung magdamag. Nagising na lang ako ng Sunday. Pagising ko ng Sunday, barado na yung ilong ko. Hindi na siya runny nose. Congested na siya. Makapal na yung sipon ko.
yung ubo ko hindi na dry cough, naging productive cough na siya. Tapos mas naging madalas na yung pag-ubo ko. And I was still feeling feverish, pero hindi ko naman ma-document kasi wala akong thermometer. That same day, I went around drugstores to buy medicine, yung usual medicine ko for asthma. Only to find out na all thermometers are out of stock na rin. Multivitamins are out of stock already. Tapos, luckily, nakasuyod ako ng 4 na branch ng isang specific drugstore. Luckily, nabuo ko naman yung mga gamot na kailangan ko para to alleviate yung symptoms, kasi ang viral infection kasi hindi naman ini-antibiotic. Alam natin lahat ng mga doktor yan. Ina-antibiotic lang natin yung bacterial infection. So since viral infection to, assuming na viral infection to, all we need to do is boost our immunity, immune system ang lalaban ng na to. So I went to buy medicine to boost my immune system. So those are multivitamins, tapos para lang suportahan yung baga ko kasi since asthmatic ako, and that is one of the most watched out comorbidities sa COVID, yung pagdevelop ng asthma. It complicates yung sakit ng COVID kasi. So I had my inhaler, bumili na rin ako ng mga ilang medicine ko for asthma. Tapos, bumili na rin ako ng mga symptoms para at least maging comfortable ako. Gamot pang sipon and gamot pang fever. So, so far, currently, ngayon, day 2 of quarantine ko. Ngayon pa lang naman ako hindi pumasok kasi off ko kahapon, pero according dun sa triage tent, yung day of consult is already day 1 of quarantine. Ngayon, ang nangyari doon, they just assessed me as a mild person under investigation and advised me to do home quarantine. Tapos, they gave me a piece of paper with instructions kung ano yung gagawin sa home quarantine. Tapos, since mild lang naman ako, hindi pa nila ako sinwab agad. Ang sinwab nila is yung patient namin na PUI. So, awaiting ako ng result ng swab ng patient namin. If mag-positive yun, I guess dun lang ako isa-swab. And then, if mag-negative yun, i-assess daw nila ako. So, if negative yung exposure ko dun sa patient, meaning, most probably, this is just basic colds and cough. Basic flu, hindi COVID. Hopefully, yun yung maging turnout nito. Tapos, pero since it's still a viral infection, kahit hindi siya COVID, makakabalik lang ako. If negative yung pasyente namin, I don't need to finish the whole 14 days quarantine since it's not COVID anymore. And if it turns out to be just the basic flu, ordinary flu, I just have to recover from my symptoms. Tapos, magpapacheck up ako again dun sa industrial, sa employees clinic for me to get fit to work, fit to go back to work. So, ayun. I'll update you with my day-to-day progress sa symptoms. Sa ngayon, hindi ko pa alam kung
COVID to o hindi. Pero, kung hindi man to COVID, at least I can help with informing you with this video on how to alleviate the symptoms or help you fight the flu symptoms. Yan. So, bukas na lang ulit. Medyo mahaba na to. So, sa mga nag-aalala sa akin dyan, right now I feel fine. May konting hingal, pero the asthmatic hingal, pero hindi naman ako nagdi-DOB or nagdi-dyspnea pa. So, main problem ko ngayon is yung food ko dito, pero sa ngayon, pinapadalhan naman ako ng rasyon ng hospital. Good as admitted ako, pero bahay. Sige. So, sige, see you all. Sana lahat kayo dyan ay walang sakit tulad ko. Sa aking mga fellow friends in the medical field, stay strong. Drink your vitamins, drink plenty of fluid. Sige. Bukas sabihan ko kayo kung ano yung mga iniinom kong gamot, ha? Bye-bye!